AngbisayasaAlemanya, and today mag-unboxing tayo. So today is my unboxing day. Kasi may na-receive ako na package, dalawang package, maliliit lang naman. So yung isa galing sa trabaho ko, so mga friends ko sa trabaho, and yung isa naman galing sa asawa ko. So I'm gonna show you. I'm so excited. I'm sure you are so excited also. So we better check it out. So ipapakita ko sa inyo yung regalo na nare-receive ko. Ito yung isa. Tadaan! Yan. And ito yung isa from Amazon. Yan. So guys, na-open ko na pala to. Yan. Na-open ko na kasi sobrang excited. Ay, hindi ako nag-open. Yung asawa ko ang nag-open. Kasi, hindi niya alam. Kasi ang nakapangalan dito sa kanya. So, kaya, ito. From here, miss. From here, miss. So, guys, excited. Alam niyo kung ano ito? Ano yan? Yan. Ito siya, guys. Regalo to sa aking mga friends sa trabaho. Ito. So, alam niyo kung ano yan? I'm sure I love you yan. So, we're gonna check this one out. I'm so excited. Ayan. Ayan guys, alam niyo kung ano yan? Alam niyo guys, ay, nahulog. Ayan! It's MK Michael Kors wallet. Ayan guys. Ayan. Ayan, diba? Ang ganda. Ang ganda. Ito yan. It's real, ha? It's real. It's real. And, dito, it's, I'm gonna show you how much is it. Wag na lang. Basta, the price is, ayan, ipapakita ko sa inyo yung price. Ayan. Diba? So, it's a gift. Ayan, tingnan natin. So, ito yung wallet. Ang ganda ng wallet. Oh my God. Yan guys, may ano siya. Ito yung mga original ha, may ganyan. Original na wallet, may ganyan talaga guys. Ayan. Diba? And, this one. May paper yung mga lalagyan niya or gamitan. Here, diba ang ganda? Ang nice! By the way, it's my second wallet. Kasi may MK wallet na din ako. But yung isang old wallet ko na MK is brown color. So, walang MK nakasulat. So, it's another gift. I'm very thankful for this because I cannot afford to buy this one. But I'm sure I really thank you for my friends in work who give this one for me as a gift last time. Ayan. It's my first package. So, alam nyo guys, ganyan natin guys kasi baka manan. So, and the next package is this one. Excited! Dito kasi yung anak ko. So, guys, pinili siya ng asawa ko. In-open ng asawa ko na kasi tinignan niya kung ano to. So, pero hindi pa niya talaga na-open. Only the carton, ito lang brown ang na-open niya. So, I'm gonna let you see what is inside. Yan. Oh, di ba?
ba? Sabi niya, kasi mabait daw ako. Ayan guys, I'm so excited. Hindi pa ito open. It's closed pa guys. Ayan. I don't know how to install it one, but I'm gonna try to, we will try to open this one guys. Ayan. So, ayan. Open natin guys ha. And, because I always wish this one guys na magkaroon ako ng ganito para sa para hindi ko na kung saan ako, for example magja-jogging ako, hindi na ako magdadala ng cellphone, ito na lang ang gagamitin ko. Ayan. Kasi pwede itong guys, pwede siyang isi-sync in mo sa cellphone at pwede pwede silang makatawag sa iyo and pwede ka ding makatawag dito. So it's so I mean kailangan mo lang isang SIM for this, isang SIM card. So that's the nice with the iPhone watch. Ayan. Tingnan natin guys. Baka hindi natin sirain guys. Na-excite po ako. Hindi natin sirain. Ayan. I'm so excited. Bahala kayo dyan. It's open. Ayan. Ayan guys, open na siya. So we will see. Ito yung niya, yung front sa watch. Ito siya. And ito yung strap. So extra talaga na extra siya. So extra ang strap, extra din ang yung sa talagang watch niya. So we will try to open the watch first. Excited ako guys. Huwag natin sirain, bagong-bago. Bagong-bago, ayan. So let's go. Let's open this one. Here it is. Ayan. Ang laki ng carton, pero maliit lang ang nasa sa Ayan, so this is the yun? Parang charger niya. This one here. And oh, it's very cute. Ayan. Wala, nag-isi na. Ayan. So this is the watch actually. Ayan, di ba? Ito yan. Maliit lang siya kasi may dalawang sizes ito. So I get the small one. So ito yun guys. Balik natin siya guys kasi baka maano pa to, bagong-bago pa naman. Pero ako na-excited sa watch ko guys. Ayan. I cannot afford this one guys. Kaya ayan, pasensyahan nyo na si host. So that is the watch. Lagay natin. So balik natin sa karton. Next is the strap. So tingnan natin yung strap niya. How to open this one here. Ito pa siguro na. Ayan. Ito yung strap. So, ang color ng strap is plum. Ito yung strap guys. Ayan. Diba? Ito yung strap niya. So, pwede mo siyang i-adjust. Pwede mo siyang i-adjust kasi may siya, parang may siya, ganyan, parang parang ganyan. Pwede mo siyang i-adjust, pwedeng out, pataas, o pababa. So, adjustable siya. Kasi yung ibang straps, hindi pwede i-adjust. So, I think that is good for woman size, I mean. So, yun lang guys ang aking na-receive na ma-share ko sa inyo na unboxing. Unboxing. Kasi na-excited si Ho. So, kayo lang ang nauna. Kayo lang ang naunang nakakita nito. Actually guys, hindi kasi ako palaging nag-unboxing what's new. Kasi nahihiya ako. But this time, I'm so excited about this one. These two gifts that I received for my hubby and for my friends at work. So
So, ibalik natin siya, guys. Kasi ang asawa ko na ang gagawa nito kasi hindi ko marunong. Baka maano pa to pa. Ano ba yun? Masira. Ang bago-bago pa, masira na. So, guys, that's all what I have. So, yung Apple Watch. Ano pala to? Apple Watch SE. Genau. Sport loop. Sport loop siya. So, Apple Watch SE. Yan. Maganda siya kasi hindi malaki. It's a smaller one. So, pang babae talaga yung size niya. So, hindi kakaanuhin ba? Hindi talaga... Kasi may mga malalaki. Maganda din ang malaki. But, gusto ko sa mga malalaki na watch, yung yung leather ang strap. But this one is not leather. So, okay lang yan. Okay lang yan. Ayan pala. So, ibalik natin siya, guys. Sa kaniyang parang kasi mamaya na yan i-install ng asawa ko, guys. So, yan lang, guys, ang aking na-receive na i-share ko sa inyo for my unboxing, guys. Ayan, yan lang. Kasi wala naman ako iba. Hindi kasi ako marunong hindi din ako hindi ako marunong shopping online or bibili ng online. So, yun lang sigurong mga gisyain ng asawa ko or yung friends ko na bumibili nito. So, kaya, that's all what I have. I received in my mail. Dalawang packages na hindi ko inakala. So, guys, that's all. Thanks for watching and see you next time in my unboxing. Bye, guys. God bless everyone. But if you are new in my channel, please do grab me, subscribe, comments, and like. And you can update my newest video. So, see you soon. Bye, everyone. Bye.